Magluluto tayo ngayon ng lasagna. Abangan nyo at ituturo ko kung paano the easiest way to cook the favorite of the family na lasagna. Mas easy at mas shorter time ang ma-waste natin sa lasagna ito. Okay? So, umpisahan ko na. Okay guys, andito tayo ngayon para sa isang video na interesting. Always naman interesting. Okay, anyway, welcome again to my channel. At medyo matagal na hindi ako gumawa ng ganitong video. But I decided na maging active ulit tayo dahil miss ko kayo guys. Ngayon may time na ako, so let's do this. Gagawa tayo ng lasagna without baking. Very short time ang ma-spend natin. And ang ingredients ay ganun pa din. Pareho lang, pareho ang taste, parehong masarap kahit na hindi bake. At ito ay gagawin nating soup. Enjoyable para sa mga bata na lalo pat maulan. At medyo malamig-lamig ngayon ang panahon. Okay, so ipapakita ko sa inyo ang mga ingredients. Kumpletuhin ko lang and then I will mention. Here are the ingredients. I have here ground beef, premium quality of ground beef. We have here the pork, kasi mas maganda kung mayroon din siyang halong pork para mas tasty and mas maganda ang texture. At meron tayong panggisa na olive oil, garlic, onion, and then we have also the salt and pepper. Okay? At ito ang gagamitin nating tomato sauce. Ito'y timplado na, but you can use your own tomato sauce. Kahit yung fresh pwede, basta't mag-grind lang. Okay, and then we have, para sa ating cream, we have the butter, and then the Nestle cream, and I will be using a little of cornstarch. At gagamitin natin, syempre, ang ating lasagna pasta. At gagamit din ako ng cubes, chicken cubes, and the basil leaves. Okay? Ganun lang guys ka-easy. Ang kukunti na ingredients. Pareho lang noong original lasagna. Maiibigan nyo ito. At tsak, uulit-ulitin yung lutuin. Napaka-easy. Ito'y bara-barabay cooking of lasagna. The lasagna soup. Hi guys, nakalimutan kong sabihin, I will be using two kinds of cheese. I have here the cheddar cheese and then the mozzarella cheese. Para mas malasa, sabi ko, hahaluin ko siya ng konting cheddar. Ito ay hindi pa na ba nabuksan, pero ito po'y cheese. At ipapakita ko sa inyo. How will I open that? How can I open that? Where's my scissors? Dito. Okay. Kasi ganito yan guys. In-order ko, sa Cebu pa galing ang aking cheese. Dahil alam nyo naman, matakaw kami sa cheese. Maraming cheese ang kailangan. Dito sa bahay na ito, you know, my favorite flavor is cheese. Kaya ayan siya. Oh my God. Ano yun? Ayan. Daming cheese, no? Unboxing my cheese from Cebu. Yan. Ito. Oh my gulay. Oh my gulay. Ala, ayaw siyang maano. Ayaw siyang ma-taste. Bahala na. Oh, may gulay. Okay. Ayan. Hindi ko na ipapakita ang brand kasi hindi naman tayo sponsor nito. No? Ayan. Nanood pa kayo ng unboxing. Oh my
my God! Kasi guys, dito super mahal ng mga cheese at ng mga ibang ingredients kung dito may bibilhin sa Bohol. Bakit ba ganun nga? Umaabot at umeeko sa ibang bansa ang mahal ng cheese. Ay, mahal ng mga presyo dito. You know, siguro narinig nyo. Okay, ito na yun siya. Ayan. Here it is. Oh, ang laking cheese. Oh, ang laki ng cheese ko. Grabe, pinagpawisan pa ako. Ano yun? May itim. I love cheese. I love cheese. I love cheese. Let's go guys. Let's go cooking. And let's go rest bakan. Tingnan nyo ang pawis ko. Oh, I am still alive. I am not a robot. Kaya ako'y pinagpapawisan. Okay, ayan na. At ang lalaki ng cheese. We proceed sa cooking na. I'm excited. Okay? Luto.
Sarap. Yummy. Let's eat. Let's eat. Hintayin ko lang siya ng 2 minutes para ma-melt ang lahat ng cheese and then okay na. Okay. Thank you so much. See you again on the next video. Sana magaya nyo ito nang matikman nyo ang masarap na lasagna soup. Ang sarap and exciting. Gusto-gusto ng mga bata yung cheesy na ganyan. Okay? So, thank you. I love you guys. See you again next time. Okay? Buhayin natin agad. Buhayin natin uli itong Rich Chich Channel. Okay? Thank you so much. Have a good day. Have a happy weekend. God bless us all. Love you guys.